What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Ang Samgyupsal sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Napuntahan mo na ba? Kung hindi pa, tara at ako'y inyong samahan. Sinama ka-adventure, andito na nga tayo sa may Barangay Maningding, bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Dito sa may 2419 Samgyupsal Bistro and Food Catering. Napakaganda, maluwang at napakalinis yung kanilang ambience dito. Meron nga rin sila dito yung acoustic band, every quincenas at katapusan. Malapit lang sila sa may munisipyo ng Santa Barbara. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Dito sa may Barangay Maningding. At dito nga tayo sa may 2418 ang Samgyupsal Bistro and Food Catering. Ating titikman mga ka-adventure kung quality yung kanilang mga foods dito, tulad ng Samgyupsal, sizzling plate at napakarami pang iba. Kaya tara, let's pasukin na natin. At heto nga pala yung kanilang mga menu mga ka-adventure. Pwede kang kumain dito o mag-inom. Napakarami nating pwedeng pagpipili ang mga foods and drinks dito. Mayroon nga rin sila dito mga promos, buy one take one at napakarami pang iba. At itong kanilang pinagmamalaking unlimited Samgyupsal for as low as 199 pesos. Only rice, only side dishes, only juice at only meat. May plain, may salted and pepper and chili. Mayroon nga rin sila ditong mga sizzling in plate, pampulutan at napakarami pang iba. Kaya ano pa nga bang niantay natin mga ka-adventure? Mag-ihaw-ihaw na tayo. Ang kagandahan dito mga ka-adventure, nagkikita din sila ng mga iba't ibang okasyon sa inyong buhay, tulad ng dibo, pinyag, birthdays, kasal at iba pa. Kaya kung naghahanap kayo ng makakainan dito sa may bayan ng Santa Barbara, Pangasinan, subukan nyo rin kumain at magpunta dito sa may 2419 Samgyupsal Bistro and Food Catering. Kaya naman tara mga ka-adventure, tikman na natin yung kanilang pinagmamalaking Samgyupsalan dito. Siyempre sa unang kagat, thank you agad. Grabe mga ka-adventure, quality. Siguradong mapapadami kayo ng kain dito. Madali lang tong mahanap mga ka-adventure. Pag galing ka ng bayan ng Santa Barbara, lagpasan mo lang ang kanilang munisipyo at makikita mo agad sila dito. Open nga sila dito 10 AM to 10 PM, Monday to Sunday. Mayroon nga rin sila dito mga bintang bilao, tulad ng mapansit, carbonara, spaghetti, Shanghai at napakarami pang iba. Kaya ano pa nga bang hinihintay mo? Yayain mo na ang iyong mga friends and family at arap na rin kayo dito sa may 2419 Samgyupsal Bistro and Food Catering.